Ano ba? Nandiyan na daw sila. Nandiyan na yung mga tao. Good morning. Nandiyan na yung tao. Moving day ngayon. So, yung mga gamit na naipon namin dito sa bahay na actually hindi naman namin ginagamit, dadalhin na natin sa apartment. Ito na sila. Yan lahat. Puno. Tsaka yung mga kailangan ko talaga para dun sa space, dadalhin na dun. Ayan! Perfection! Ito na lang, magiging yung muna. Ano ba? Nakakawala. May pinadeliver ako. In-order ko to matagal na. Asan na? Ayan na siya. Dito yan. Ang cute! Ganda. Cute oh. Yes. Nililinis na lahat. Ang bango na. Andito tayo ulit sa apartment and meron ako ngayong parating na pinadeliver na excited ako. Papakita ko sa inyo mamaya. Ito na yung sinasabi ko, ang pinadeliver natin na excited ako. Unboxing tayo. Ooh! Nakikita niyo ba to? Christmas tree na fuchsia pink. Ang cute, bubuuin na natin siya ngayon para sa shoot natin, Pasko tayo. Pupunta na tayo sa apartment, nalinis na natin siya, nalagyan na natin siya ng mga ibang pa-Christmas natin doon. And tutur ko na sa inyo kung ano yung status niya ngayon. Excited na akong i-share sa inyo yung apartment. Kaya, alika, punta na tayo doon. Andito na tayo sa apartment! Welcome sa ating newly renovated na House of Elle. Pasok kayo, dali! Sobrang excited ako i-share sa inyo dahil finally tapos na natin yung makeover and renovation nitong apartment. Pero itong tour natin ngayon, makikita nyo marami pa tayong kulang na pieces, may mga idadagdag pa ako para talagang complete na siya. Sobrang cute na niya, as in, wala lang. Ang saya ko. Anyway, andito tayo ngayon sa foyer. As you can see, nilagyan natin itong wallpaper na to. Ang cute nung pagka-gold niya. Nag-shine siya ganyan. Hindi nakita din lang talaga ako dito sa mga unggoy na to. Wala lang. With flower and ganyan. Tapos, syempre, nakakontrast sa kanya is itong wall color natin. Kasi diba, itong buong apartment light pink, very pa-cute. So dito, semi-pa-cute lang tayo. Mas glamorous na pa-cute lang tayo. Kaya yung mga colors natin mas dark. And, ayan, meron din tayong ilaw. Itong ilaw na to, galing to dun sa powder room sa 3rd floor namin. Nung pinalitan namin siya, para ko hindi gamitin natin, sobrang cute yan, sayang. Kaya, pinapaint ko lang siya ng, of course, ng pink. And wait! Merry Christmas! Meron tayong eucalyptus tree. Ang bango niya. Uy, oo nga pala, itong mirror na to is actually, para sa banyo to. And yung banyo natin, next time ko napapakita. Dun sa next apartment episode natin will be bathroom banyo makeover nitong apartment. Kaya abangan nyo na lang, dun yung makikita yung banyo natin. Pero, ayun, ito galing din lang sa bahay. Pinadala natin dito. So, halika. Dito na tayo sa office. Ba't ka tumatawa? So, ito na yung current status niya ngayon and naglagay na tayo ng mga ilang furniture. Itong additional storage natin is from Blims. Tapos ngayon, naglagay lang muna ako dito ng luma naming artwork. Di ba cute? Pampadagdag lang ng something. Pero siguro soon, ewan ko, ano pa plano ko dito? Kasi lalagyan pa to ng aircon. Hindi ko lang siya minamadali kasi December pa naman, malamig pa naman. Malamig ba?
ngayon mainit. Maglalagay tayo ng aircon dito, pero eventually, tignan natin anong plano para sa wall na to. And ito yung ating pinaka-table. So, ganyan siya. Pwede kang mag-type. Wala akong laptop ngayon, pero di ba, ang fresh, ang saya lang. Tapos dito ko na-imagine, magko-coffee ka, titingin ka sa labas. Pero anyway, maglalagay pa tayo dito ng curtain. Ang plano kong curtain dito is parang ano lang, yung medyo sheer lang for privacy, pero gusto ko maliwanag pa rin. Then, itong corner na to, ito, ayan. Ito yung pinaka, full length mirror natin, pang OOTD natin. Ang cute no, ang ganda niya. Then, ito yung rattan natin na chair, na sofa from bahay din. Papalagyan pa natin ng cushion, obviously. Pero ngayon, dyan siya. Then, ito yung, nakita nyo doon sa hall natin, ito yung tapestry. Kung di nyo pa napanood yung hall, i-check nyo. Maraming cute na items yun. Ay, wait! Dito, syempre, ito yung magandang part. Ano ba? Ang ganda talaga ng kulay, no? Tapos, originally, maglalagay talaga ako ng handle dito. Kasi syempre, closet to. Pero, nung last time, nag-shoot ako dito, nagawa ko ng setup. Ito yung naging backdrop. Ang ganda niyang backdrop, pwede siyang mag-act as wall. So, hindi ko na siya lalagyan ng handle. Kasi, meron naman tayong molding. Pwede natin siyang dun hawakan. And, ito yung, papakita ba natin? Mga storage natin ng mga props ngayon. Pero, ayan, nandun siya. Tapos, ito galing to sa bahay ng mga gamit, mga lumang frames, mga ganyan, nandyan siya muna. Wait, kunin natin yung coffee. Tapos, punta na tayo sa kabila. Halika. La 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 la. Halika, dito muna tayo sa kitchen. Dali. Ang ganda. Tapos, ayan, syempre open house tour to, kaya halika. Kain muna tayo, merienda. Cheese bread. So, ito yung ating kitchen ngayon. Uy, feeling ko nagko-cooking show ako. Pero ayun. So, ayan, pinaint na natin siya. Tapos, kulang na lang tayo nung handle. Nag-iisipan ko pa. Actually, ngayon na-enjoy ko yung look niya na malinis. So, tignan natin anong ilalagay natin na handle. Tapos, yan, yung mga kitchen items. Nandun din sa haul yan. I-check nyo. Pero, tignan natin, pagdating dun sa pinaka-main makeover, kung paano natin i-arrange, paano natin i-organize yung kitchen. And, kulang na lang ng fridge. Tapos, itong island na to, pina-custom natin to para sakto siya dito. Para at least meron tayong galley kitchen. Ayun, nalalakad ka, tapos nandito yung ref. So, medyo na-separate yung kitchen dun sa rest ng space. Tapos, yun lang. Wala. Ang cute-cute niya. Diba? Ayaw nga pala, lahat ng colors natin dito, check out nyo yung video natin. Meron akong how to choose colors, parang yung color apartment update. Nandun lahat ng code, kung ano yun, paano tayo namili. Check nyo yung video na yun. Then, itong ating TV wall for now. Ang ganda na niya. Diba? Ay. Doon pa rin ako sa molding. Hindi ko tinatantanan yung molding, pero like, hindi pa rin ako nagsasawan tignan siya. Then, ayan, itong furniture natin, TV table natin, is from Empty Space Furniture. Sakto lang siya, as in, gusto ko yung pagka-wood niya. Hindi pa to final. Siguro lalagyan ko to ng gallery wall dito para, wala lang, para may something. Tas, finalize natin yon sa January na natin gawin yung wall na yan dahil ngayon, ine-enjoy ko yung pagka-minimalist ng space na medyo malinis lang lahat. Tapos, dito naman, ayan, alika. Ito yung aking kaartehan area. Kaartehan no? So, nandito yung ating mga diffuser. Tapos, syempre, may mga scented candle. Ang bango. Yusef, sindihan mo. Diba? Ang init. Mabango Bakit ba? Pero anyway, dun yung candle natin. Tapos, ito yung ating bedroom nook. Bed nook pala. So, di ba sobrang sakto nitong nook na to para dito sa double bed na to. And itong kama na to is, ito yung lumang bed pa namin. As in, ilang taon na ba tong kama na to? 10 years or more. Pero yun, sobrang perfect niya dito. Pinapaint ko lang siya ng same color lang nitong wall para nagbe-blend lang siya.
Pero ang cute niya. Actually, may mga nakaka-receive ako ng comment or something na suggestion na immersive bed daw to, yung tumatayo para hindi kita, baga na yan pagka hindi ginagamit or sofa bed na lang or something. Pero, magandang idea yung mga yan Pero sa ngayon, sobrang gusto ko nung look niya. Parang meron lang novelty sa akin na mukha siyang studio unit na wala lang, parang cute lang. Ang ganda! Natutulog na ako. Okay. Naglagay rin pala tayo dito. Ito. Siyempre, meron tayong pa-light. Reading light. So, lumang light din yan. Galing sa bahay. Ayoko na. Pahinga na ako. Tapos, ito naman, kabilang side. Ang cute ng corner na to, di ba? Makikita mo kami dito, na dito kami laging nakatambay. Ayan. Ito rin yung yung dati pang makeover sa bahay. Tapos, kinuha ko yung isa dahil gusto ko siya, sobrang comfy niya. Then, ito rin, ganda ng mirror. Tapos, itong secretary table natin. Ito yung from sa bahay pa namin, as in years, 1970s or something, hindi ko sure. Pero, refinish ko siya. Nadala na to dun sa tiny house, tapos ngayon dito naman siya. Ang dami na niyang pinagdaanan, pero ito, ganda pa rin niya. And, of course, Merry Christmas! Ang ganda! So, nung maglalagay ako ng Christmas tree, as in, naghanap talaga ako. Pink Christmas tree. So, ayan, fuchsia pink siya. Tapos, yung mga boss, spray paint lang ni Yusef nung blue, ng green, ganyan. So, kulang pa to. Kulang ng ibang kaartehan. Pero, ngayon, nakitan lang ako na very simple lang siya. Ang ganda, Tatanggalin ko ba to after ng December? Pwede bang wag na? Ay, wait lang, wait. Diyan ka lang. Ay, hindi. Sige, samahan mo ko. Si-switch lang natin to. Tapos... Ang gulo mo. Yes! Syempre, may paganyan din tayo. Mag-start muna tayo sa favorite ko. Ito yung lagi kapag gabi, nakaganito lang ako lagi. Yung heart ko. Ang ganda. Blue? Ooh. This one. Terno sa Christmas tree. Bakit? Ang ganda! Sobrang happy talaga ako dito sa, natin, sa mga colorful light natin. And actually, lahat pala ng bulb natin, and itong favorite kong ilaw natin, strip light natin na colored, is from Omni. Nakaka-happy talaga siya, as in, ayan, ganito lang ako. Balik natin dito. Favorite ko to. Kailan kaya ako magsasawa dito sa kulay na to? So, ayun, yun na yung natin, apartment. Diba? Exciting. So, dito, kulang pa tayo ng sofa. Tapos, maglalagay pa tayo dito ng curtain. Pero yon, happy ako ngayon dito. And, ayan ang ganda niyan lahat. Ayan. My heart. Ay, wait! Di nyo pa pala nakita to. Bago tayo matapos, syempre, Wow! wait, buksan natin yung mga ilaw. Maganda ba? Oh. Ayan. Halika, dali. Halika. Ang ganda na, diba? So, yun. Anyway, lahat ng mga dadagdag natin, yung sofa, mga curtain, mga artwork, ganyan, unti-unti na lang natin siya i-incorporate. Tapos, next time, mag-full-blown tour tayo pag kumpleto na siya talaga. Pero, sa ngayon, diba? Okay na. Approve ba? So, yung next apartment video natin is banyo makeover. Kaya, yun, excited na ako sa lahat. Excited na ako sa mga DIY ko dito. Excited na ako tumambay dito. Sana nagustuhan nyo tong House of Elle. Ako sobrang happy sa kanya. And thank you sa mga sumubaybay talaga nung ating series dito. And syempre, hindi pa tayo tapos dahil madami pa nga akong i-share sa inyo na improvement dito. Pero yun, thank you so much. I'm super happy. So, merienda muna tayo. Alika. Yay! Kain na. Let's go. So, hopefully, na-enjoy nyo and nagustuhan nyo yung video natin ngayon. If you did, please like this video and do subscribe to my channel for more home makeovers, design tips, design advice, and you may also follow me on Instagram. Thank you! Until next time, bye! Ito, alika, mag-ano muna tayo. Asan ba? Ay. Ang bango. So, sindihan muna natin. Yusef, sindihan mo.
Kinuha mo yung lighter sa akin! Ay na. Sabay. Ulit. Sabi mo. Kunin mo ulit siya doon. So, itong candle natin. Ang bango. Yusef, sindihan mo. Ting! Ay, papasok ako. Hindi ko kaya. Ow!